Sa mga pangunahing balita, 8 taong gulang na batang babae nakaligtas matapos mahagip ng bus. 2 rebelde patay sa engkwentro sa Masbate. Sunog sumiklab sa Libon Albay, aabot sa kalating milyong ari-arian Nabo. Bagong low pressure area namataan sa Philippine Area of Responsibility. At 2 OFW mula Albay, pinarangalan ng OWA Bicol. Magandang gabi. Narito na ang mga balitang dapat ninyong malaman ngayong Lunes, ika-21 ng Hulyo, taong kasalukuyan. Maswerteng nakaligtas sa tiyak na kamatayan ang isang 8 taong gulang na babae matapos na mahagip ng pampasaherong bus habang papatawid ng kalsada sa San Jose, Camarines Sur. Insidente sa pool sa dashcam. May report si Angeline Dagta. Sa pool sa dashcam video na ito ang pagkakahagip ng isang pampasaherong bus sa isang patawid na 8 taong gulang na batang babae sa barangay San Jose, Camarines Sur, bandang alas 8 ng umaga nitong Sabado, Hulyo 19. Batay sa ulat ng San Jose Municipal Police Station, galing Goa, Camarines Sur, pumara sa kanilang sinasakyang jeep ang mga magulang ng biktima. Subalit pagkababa ng sasakyan ay kumaripas ng takbo ang biktima patawid ng kalsada na nauwi naman sa pagkakahagip sa kanya ng bus na nooy patungo sa bayan ng Pili at nagresulta sa mga tinamunyang sugat sa iba't ibang bahagi ng kanyang katawan. Yung bata na 8 years old, tumakbo, hindi nahawakan ng parents. Kaya yun po ang unfortunately nahagip ng bus na paparating. Yung bata po nagtamo ng minor injury, dinala po sa pagamutan. Voluntaryo namang sumuko ang driver ng bus sa otoridad. Ang paalala po ng San Jose PNP sa mga magulang na ingatan po natin ang ating mga anak na sa mga pagkakataon na ganito na maulan, kailangan hawakan yung bata para hindi maaksidente. At sa mga driver naman po, mga drivers, bus, in general na po lahat, pati motorsiklo, mag-ingat po tayo sa pagmamaneho. Hindi na rin sinampahan pa ng pamilya ng kaukulang kaso ang bus driver matapos na akuin nito ang gasto sa pagpapagamot sa biktima. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. 2 miyembro ng rebeldeng grupo ang nasawi sa magkahiwalay na sagupaan ng NPA at mga militar sa Masbate nitong nagdaang linggo. Na-recover sa mga nasabing engkwentro ang ilang baril, improvised explosive device at iba pang personal na kagamitan ng NPA. Narito ang buong ulat. Patay ang 2 miyembro ng New People's Army o NPA matapos na makaengkwentro ang mga tauhan ng 2nd Infantry Battalion, 9th Infantry Division, Philippine Army sa lalawigan ng Masbate nitong nagdaang linggo. Ayon kay Major Frank Roldan, tagapagsalita ng 9th ID, alas 5:46 ng umaga nitong Sabado, July 19, nang makasagupa ng kanilang tropa ang 15 miyembro ng NPA na tumagal sa 15 minuto at nagresulta sa pagkamatay ng nasabing rebelde. Nag-ugat yung operasyon dahil doon sa report or yung video ng civilian na residente doon na ipinadala sa amin na nagpapakita ng mga armadong grupo doon sa lugar. Nung aming verifikahin ay nakita namin na NPA nga at kinonfirm din ng kanilang mga dating kasamahan na nagsisuko na kung kahit nagsagawa tayo ng operasyon. Makalipas ang 24 oras, nakasagupa muli ng kasundaluhan ang mga miyembro ng NPA sa Barangay Matagbak, Milagros, Masbate na tumagal ng 10 minuto na ikinamatay naman ng isa pang rebelde. Matapos yan, insidente na yan, ay nagsagawa pa rin kami ng follow-up operation o pursuit. At dito sa bahagi naman ng Barangay Matagbak ng Milagros, Masbate, ay muli naming naengkwentro yung grupo
kung saan isang NPA pa rin ang namatay at iniwan ng kanilang kasamaan sa pinangyarihan ng engkwentro. Na-recover sa mga nasabing engkwentro ang ilang baril, improvised explosive device at iba pang personal na kagamitan ng NPA. Hinihikayat pa po namin yung iba nating mga kababayan na magpaabot ng mga ulat o ng mga report patungkol doon sa mga presensya ng NPA doon sa kanilang mga lugar. Pinapangako po namin na iingatan namin ang kanilang mga pagkakakilanlan at aksyonan po namin ang kanilang anumang impormasyon na kapabot. Sa ngayon, patuloy ang ginagawang operasyon ng kasundaluhan upang mahanap ang iba pang nakatakas na miyembro umano ng NPA. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, May Insinares. Tinatayang aabot sa kalahating milyong halaga ng mga paninda at ari-arian ang naabo sa sumiklab na sunog sa Libon, Albay. Inaalam pa rin ng BFP ang sanhi ng insidente. May report si Elianzon. Labis ang panghihinayang ni Nanay Crisanta at Tatay Hermelini Hill Barola ng Barangay San Vicente, Libon, Albay matapos na maabo ang kanilang sari-sari store at bahay pasado alas 11 ng umaga nitong Sabado, Hulyo 19. Aniya, bago ang insidente, nakarinig sila ng putok sa loob ng tindahan na sinundan ng apoy. Dahil gawa sa light materials, mabilis na kumalat ang sunog na gumapang nasa kanilang bahay. Dito po, may electric pan ako dito. Tapos may narinig akong pumutok. Tapos nung lumabas ako, yung apoy nandito na sa baba. Diyan, yung styrofoam baga, styrofoam cup, tapos yung lalagay ng spaghetti. Diyan, dito na sa baba. Siguro malakas yung explosion niya. Dito, puro man plastic, dito parte. Kaya siguro yung styrofoam mabilis masunog yung Sa tansya ng pamilya, tinatayang aabot sa kalahating milyon ang iniwang pinsala ng sunog. Kwento ni Tatay Hermelini Hill, sinubukan pa niyang gumamit ng fire extinguisher, ngunit bigo siyang maapula ito. Aniya, posibleng sa naiwang nakasaksak na wall fan, nagumpisa ang apoy. Pumutok yung electric fan. Tapos meron kaming mga karton. Doon siguro bumagsak yung baga. Tapos yun, tuloy-tuloy na. Gamit man ako ng dalawang fire. Mabilis. Talaga yung Mabilis kumalat. Ayon sa BFP Libon, umabot sa ikaunang alarma ang sunog kung saan isa ang naitala nilang sugatan. Sa ngayon, patuloy pa daw nilang inaalam ang sanhi ng insidente. Reported po sa amin na may nangyayaring sunog po doon. Automatic naman po, nagresponde po agad ang ating tropa at naagapan naman po agad ang nasabing sunog na po yun. May na-report po na injured, pero pagdating po namin doon, wala na po para inano na. Pero ano lang po, konti lang po ang ano niya. Dahil dito, muling nagpaalala ang BFP sa publiko na maging maingat at huwag pakampante, lalo na tuwing tag-ulan dahil maaaring pagmula ng sunog ang mga nababasang socket o anumang basang linya ng kuryente. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Elianzon. Sa Sipocot, Camarines Sur, isang truck ang tumagilid at sumalpok sa isa ring truck matapos umanong mawala ng preno. Si Angeline Dagta sa buong ulat. Sa pool sa dashcam, ang pagtagilid at pagtama ng isang truck sa isang nakaintong truck sa Barangay Taras, Sipocot, Camarines Sur, alas 12:45 ng tanghali nitong Biyernes, July 18. Lumalabas sa investigasyon ng pulisya na nawala ng preno ang naturang sasakyan na nauwi sa insidente. Sinubukan pa umano ng driver na iiwas ang truck sa unahang sasakyan, subalit nahirapan na ito dala ng makipot na daan. Bali po ang biyahe niya po ay southbound galing pong Metro Manila papuntang Naga City at ang laman po ng kanyang truck ay iba-iba pong produkto. Then upon reaching po dun sa junction ng crossing, accordingly po nawalan po siya karoon po ng mechanical defect yung na kanyang minamaneho. At para po hindi maiwasan yung pagsalpo, iniiwas niya yung truck papuntang kanan. At aksidente po itong natumba sa isa pang truck na papunta pong Dait, galing naman pong Naga. Maswerte naman na walang nasaktan sa pangyayari.
Yan pong daanan niya sa main highway na po namin yan. Crossing po yan ng Rolando Andaya Highway saka po ng Harlika. Yan po dumadaan yung mga truck, mga bus, mga ibang vehicle na galing Manila, papuntang Naga City or Bicol or galing papunta pang Visayas or Mindanao. Yan po talagang daanan. Dito ng traffic sa amin sa Sipocot. Mga ilang oras, ilang minuto din po ang Pero madali po siyang naitabi po ng mga personnel po namin, katulong po yung yung personnel ng taga LGU Sipocot, gamit po yung dump truck po ata yung itinangtabi po doon sa truck. Paalala naman ng Sipocot MPS sa mga motorista na siguraduhing nasa maayos na kondisyon ang mga sasakyan bago bumiyahe para makaiwas sa mga insidente. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Angeline Dagta. Susunod, pamilya ng isang ama na tinamaan ng malubhang sakit, nananawagan ng tulong. At 2 OFW mula Albay pinarangalan ng OWA Bicol. Yan at iba pang balita sa pagbabalik ng Bicol Online TV. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Ako lang nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Isa na namang low-pressure area ang namataan sa loob ng Philippine Area of Responsibility kaninang madaling araw. Ayon sa Pag-asa, may tsansa itong maging bagyo. May report si Mel Moral. Dahil sa unti-unting pagbuti ng panahon, balik na sa pangingisda ngayong araw ang 54 anyos na si Tatay Jose. Ilang araw din umano siyang hindi nakapamalaot dahil sa sunod-sunod na pag-ulan, ngunit hindi pa man raw nakakabangon sa ilang araw na walang kita. Nangangamba na naman siyang wala siyang kitain sa mga susunod na araw dahil sa namataan na panibagong low pressure area sa bansa. Ngayon, paglaot ko, kahit walang nabibili, walang huli, 2 kilo, pang ulam na lang namin. Ayon sa Pag-asa, alas 3 kaninang madaling araw nang pumasok sa Philippine Area of Responsibility ang LPA na may tsansang maging bagyo sa mga susunod na araw at papangalan ng Bagyong Dante. Iniyuman ng ring namataan kasubago sa distansyang 1,140 kilometers east of southeastern Luzon.
So sa ngunyan, within 24 hours, hababa pa man ang tsansa na mabilog ini sa sarong bagyo, pero sa mga masunod na aldaw, di man hinahali ang posibilidad na posibleng maging bagyo man iniyo sa mga masunod na aldaw. Sa ngayon, wala pa daw na magiging epekto ang binabantayang LPA sa buong rehiyon, subalit patuloy na makakaranas ang Kabikulan ng mga kalat-kalat na pag-uulan dahil sa southwest monsoon o hanging habagat na inaasahang mas papalakasin pa ng LPA. May pa man kitang heavy rainfall warning. Igo kita mga sa ngunyan, thunderstorm advisory yung sa tuyang na issue po sa as of this moment. So sa mga masunod na aldaw, possible kung magkusog ang mga pag-uran or magdagos-dagos sa mga pag-uran dahil nga sa pwedeng ma-enhance na southwest monsoon or posible man maka-apekto yung LPA digi sa may Bicol. Dahil tayo hinahali yung tsansa na tibad mag-issue ban kita ng mga heavy rainfall warning. Sa ngayon, patuloy pa ring binabantayan ng ahensya ang naturang sama ng panahon at muling nagpapaalala sa publiko na mag-ingat at maging alerto, lalo na yung mga nasa flood at landslide prone areas. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Mel Moral. Isang padre de pamilya mula sa Ginubatan Albay ang nangangailangan ngayon ng tulong. Matapos kasi maoperahan sa gulugod, naparalisa ang kalahati ng kanyang katawan at tinubuan pa ng malaking sugat sa kanyang likuran. Lumobo na rin ang kanilang hospital bill. May report si Hercules Barbacena. Mag-iisang buwan nang nakaratay sa hospital bed na ito sa Bicol Regional Hospital and Medical Center sa Legazpi City ang 54 anyos na si Renato Armenta ng Purok 6, Barangay Mulad Bukad Grande, Ginubatan, Albay matapos natamaan ng secondary POTS disease. Dahil sa nasabing sakit, palaki na ng palaki ang sugat sa bandang taas ng kanyang puwetan na matyagang nililinisan ng kanyang may bahay. Dahil dito, halos nakatagilid na lamang lagi si Tatay Renato. Kwento ni Nanay Girlie, halos 2 dekadang iniinda na ng kanyang asawa ang pananakit ng likuran. Ngayong taon nang magpasya silang ipagamot si Tatay Renato at doon na-diskubre ang sakit nito. Mayo nang isailalim daw ito sa operasyon, subalit ngayong buwan ay may bigla umanong tumubong sugat sa likod ni Tatay Renato na unti-unting lumalaki at nagkakaamoy, kaya muli nila itong binalik sa ospital. Nagpadala siya sa amin nung talagang di na niya kaya. Sabi ko, talagang di mo na kaya. Sabi ko sa kanya, dalhin ko na ako ikaw sa ospital. Ayaw niya at wala daw pera. Sabi ko, kahit sa pangutang mangungutang ako, gumaling ka lang. Sa pagsasaka, binuhay ni Tatay Renato ang kanyang pamilya habang dating naghahandicraft si Nanay Girlie. Lahat ng ito'y natigil mula ng tamaan ng sakit si Tatay Renato. Dahil dito, lumubo na ang kanilang hospital bill. Wala na rin halos makain ang pamilya. Kahit pagkain namin, yung tira niya, yun ang kung wala yung rasyon, yun lang. Talagang nagtitipid talaga ako. Wala naman talaga kaming kukuha. Ako wala ng trabaho, hindi naman ako nakapag-handicraft at inaasikaso ko na lang siya. Siya wala naman. Para sa isang ilaw ng tahanan, masakit na makitang unti-unti nang humihina ang kanilang haligi. Ang pagkapit na lamang sa may kapal, ang tangi niya lamang daw na sandigan at kinukuhanan ng lakas araw-araw. Tawagan po ako sa mga nais tumulong sa akin na sana po na umihingi naman ako ng kaunting tulong dito sa asawa ko. Samantala, sa mga nais tumulong, maaring makontak ang pamilya Armenta sa mga numerong makikita sa inyong screen. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena. Dalawang migrant workers mula Albay ang binigyang parangal ng OWA Bicol dahil sa pagiging huwarang OFW. Ang kanilang kwento panoorin sa report ni Rose Bilista. Yung isa Para mabigyan ng maayos at komportabling buhay ang kanyang pamilya, pinili ni Tatay Cirelio Laguno ng Barangay Bosay, Daraga, Albay na mangibang bansa. Sa loob ng 31 taon, iba't ibang trabaho ang kanyang sinubukan sa Saudi Arabia. Dahil sa pagsusumikap na ito, naibigay niya ang maginhawang buhay na pinangarap niya lamang noon sa kanyang pamilya. Nakapagpatayo din siya ng guest house at iba pang negosyo na naging daan para makatulong din sila sa kanilang kapwa. Ang mga pagsusumikap na ito at ang pagiging bukas sa pagtulong ni Tatay Cirelio at ng kanyang pamilya ay ilan sa mga dahilan upang hirangin siya bilang Model OFW Family of the Year sa land-based category ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA Bicol. Ako po isang mahirap at magsasaka,
at construction worker at kung ano-ano mga trabaho pa. Ako po ay nangarap na makapunta sa ibang bansa kaya nag-aral ako ng automotive technician. So matapos ako, nagpunta ako Manila para makarating sa pinapangarap ko. Na ang gusto ko, pag nagpamilya ako, hindi na maranasan ng pamilya ko ang kahirapan na dinanas ko. Nasa likod naman ng mga pagsusumikap at tagumpay ni Tatay Cirelo ang kanyang may bahay na si Nanay LV, na simulat sa pool na kaalalay at sumusuporta sa kanya. Medyo mahirap talaga dahil tuwing babakasyon ako, pagpauwi ako masaya. Pagbabalik ako, parang nahirapan ako bumalik, pero talagang kinakailangan bumalik para sa kanila. Very proud po ako sa asawa ko kasi for 31 years na nag-work po siya as OFW. Marami siyang natulungan. Talaga siya, very, generous. Marami talaga siyang natutulong. Nakikita ko na masaya siya na ginagawa niya yon, ang pagtulong sa mga nangangailangan, pagtulong sa kapwa, basta pagtulong sa iba, na wala siyang hinihintay na kapalit. Nitong Biyernes, July 18 ang igawad ng OWA Bicol ang nasabing parangal. Ayon sa tanggapan, ang MOIFI isang programa ng OWA na layong bigyan ng pagkilala ang mga katangi-tanging sakripisyo ng mga OFW at ng kanilang pamilya na nagsisilbing inspirasyon ngayon sa karamihan. So, eto po na Model OFW Family of the Year Awards. Isa po siya sa mga institutionalized event ni OWA kung saan nagbibigay po tayo ng parangal sa ating mga model OFW, mga outstanding OFW po sila. So ngayon, meron po tayong 7 nominees all around the Bicol region. Samantala, sa sea-based category, kinilala din ang mga pagsusumikap, sakripisyo at tagumpay ni Tatay Noli Orante ng Barangay Tumolin, Ligao City. Kasama din sa regional nominees ang OFW na si Alger Maltel Manulat ng Salvacion, Tabaco City, Arnel Bragais Bordarais ng Ginubat, Tabaco City, Johnny Velasco Dasalya ng Mobon, Erosin, Sorsogon, at Renato Tuplana Chong ng Bigaa, Verac, Catanduanes. Bale, meron po tayong 4 na category para po tawaging outstanding po ang OFW family. Nandyan po una yung pagiging wholesome nila as a family. So, meron din po tayong success sa kanilang profession and education. Meron po din tayong success pagdating sa kanilang mga business, mga investment po here in the Philippines. Also, and last, meron po tayo sa community involvement po nila. So, hindi lang po tayo nag-base sa success nila individually in their family. Nag-base din po tayo sa kanilang commitment and involvement po sa community. Samantala, ang dalawang pamilya na itinanghal bilang outstanding families ang magiging kinatawa ng rehiyon sa National Mafia Competition ngayong August 2025. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista. At yan ang mga balitang nakalap ng Ako Bicol News Team. Ako po si May Insinares. Salamat!